Sa bawat putok ng paputok, may mga pusong sabay na umaasa na sana sa pagpasok ng bagong taon, may bagong simula rin sa pag-ibig. Ang ibang torotot, parang ingay lang, pero may isang torotot na maririnig mo hanggang sa puso. Ako nga pala si Billy, 26 na taong gulang, certified single since birth. At ito yung pinangako ko sa sarili kong hindi na ako magiging torpe. Tama na yung pagpapanggap na okay lang mag-isa tuwing bagong taon. Ngayon, gusto ko nang marinig ang sariling torotot. Hindi lang sa bibig, kundi sa puso. Gabi ng December 31, halos buong kanto namin nagkakantahan at nagiinuman. Ako naman, abala sa pag-aayos ng mga torotot na ibebenta ni nanay. Ito, nagsimula ang kwento ko. Hoy, Billy, pwede bang patingin ng torotot mo? Wika niya, sabay kindat. Si Toto, kapitbahay namin na bagong lipat noong Nobyembre. Maputi, matangkad, at yung tipong kahit nakasando lang. Mukhang model ng alak. Anong torotot? Tanong ko habang naguguluhan. Yan o, sabay turo niya sa mesa. Magkano to? Gusto ko yung malaki. Wika pa niya. Hindi ko alam kung torotot nga ba yung tinutukoy niya o ako lang yung binibiro niya. Seryoso kong sagot. Depende sa klase. Gusto mo ba yung mahina o malakas yung tunog? At etong ngumiti siya sabay-sabi. Gusto ko yung kaya kong sabayan hanggang matapos ang countdown. At ayun na. Nawala na ako sa ulirat. Parang biglang nag-iba yung tunog ng paligid. Narinig ko lang yung tibok ng puso ko. Pagpatak ng 12:00, sabay kaming tumakbo sa labas. Dala-dala ang kanya-kanyang torotot. Sumabay kami sa sigawan, sa ingay, sa paputok. Pero habang lahat tumitingin sa langit, ako nakatingin lang sa kanya. Si Toto nakangiti sa liwanag ng fireworks. Parang siya ang bagong taon ko. Tapos bigla siyang lumapit, sabay bulong. Billy, next year ulit Pero sana, ikaw pa rin yung katabi ko sa countdown. Di ko alam kung epekto lang ng alak o ng damdamin, pero bigla akong nasagot. Sabi ko, basta ikaw rin yung unang tutunog sa puso ko kapag 12:00. At eto sabay kaming natawa. Yung tawang walang hiya, walang arte, tawang totoo. At doon, nagsimula ang taon ko. Hindi lang maingay, kundi masaya. Sa bawat umaga, may tunog na bumabangon kasabay ng araw. Minsan hindi pa putok ang gumigising sa atin, kundi isang boses na marunong magpatawa. At sa pagitan ng halakhak at halimuyak ng kape, doon ko narinig ang pinakamatamis na tunog ng umaga. Ang ngiti ni Toto. Kinabukasan ng bagong taon, 8:00 pa lang gising na si nanay. Nagluluto ng sopas, ako antok na antok pa. Pero bago pa ako makapikit ulit, may kumakatok sa pinto. Good morning. Naisip ko baka gusto mong sabayan ako magkape, may tinapay din ako. Yung palaman na maraming margarine. Sabay ngiti. Grabe,
Para akong ginising ng araw kahit sarado ang bintana. Umupo siya sa harap ko sa terrace, sabay abot ng tasa. Habang humihigop kami, sabi niya, "Alam mo Billy, mas masarap pala magbagong taon pag may kasabay magising." Tumingin siya ng diretso sa mata ko tapos ngumiti. Yung parang may ibig sabihin. At ang sagot ko, di gisingin mo ako araw-araw para masanay ako. Tumawa siya sabay hampas ng marahan sa braso ko. Ang landi mo rin pala pag bagong taon. Wika niya. Habang nagkukwentuhan kami tungkol sa plano sa buhay, ako, gusto kong magtayo ng maliit na print shop. Siya naman, pangarap daw niya magtayo ng car wash na may maliit na kainan sa tabi. Sabi ko, pwede natin pagsabayin yan, print shop and car wash. Tapos sabay kami natawa pareho. Pero yung pinakamasarap na umagang yun, yung simpleng katahimikan na may kasamang tawa, walang halong pakyut, walang arte, parang kape. Simple mainit at totoo. At pag alis ni Toto, sabi niya, Billy, bukas ulit ha. Magdadala naman ako ng pandesal. Wika niya. At ang tugon ko, sige, pero ako naman yung magtitimpla ng kape. Mas masarap kasi pagsabay nating hihigupin. Ngumiti lang siya, yung ngiting hindi ko na malilimutan buong araw. May mga umagang hindi mo inaasahang darating pero pag dumating, ayaw mo nang matapos. Sa bawat higop ng kape, sa bawat halakhak sa pagitan ng katahimikan, doon ko natutunan na minsan ang tunay na turotot ng buhay ay hindi maingay, kundi maramdamin. Hindi lang araw ang marunong sumikat, minsan pati ulan. Marunong din magpahiwatig ng damdamin. Sa bawat patak, may alon ng alaala. At sa gitna ng ulan, may dalawang pusong natutong magpainit sa lamig ng panahon. Kinabukasan, parang ginustong sabayan ng langit ang lambing ng paligid. Ulan ng ulan maghapon, yung tipo ng ulan na parang ayaw matapos. Wala akong magawa kundi ang tumunganga sa bintana habang umuulan. Nag-iisip kung kailan ulit pupunta si Toto. At eto na nga, may kumakatok sa pinto. Pagbukas ko, ayun siya. Basang-basa, may dalang payong at may hawak na plastik ng sinigang na baboy. Billy! Sabi ko na nga ba, wala kang ulam. Sabay tawa niya habang pinupunasan yung buhok. Teka, bakit basang-basa ka? Tanong ko. Kasi nga, nagmamadali akong makarating dito bago lumamig yung sinigang. Sabi niya sabay kindat. Pinapasok ko siya agad at sabay kaming kumain sa maliit kong mesa. Tahimik lang hanggang sa biglang kumidlat. Sabay kaming napatingin sa isa't isa. Tapos tumawa siya. Takot ka ba sa kulog? Wika niya. Sabi ko naman, di sanay na ako. Pero baka ikaw yung matakot. Gusto mo, dito ka na lang muna. Ayun, napatingin siya sa akin ng matagal, seryoso. Yung tipong parang may gustong sabihin pero ayaw pa. Sure ka? Baka ako pa yung maunang mahulog. Wika niya sabay tawa. Pero yung tawa niya may kilig na kasama. Lumipas ang hapon, nagpalit ng damit si Toto. Pinahiram ko ng lumang sando ko. At habang umuulan, nakaupo kami sa sahig, nagkukwentuhan tungkol sa mga ex niya na 3 na pala. Tapos sabi niya, ikaw Billy, kailan mo balak magka-jowa? Sabi ko naman, depende. Kung kailan may gustong magpaiyak at magpatawa sa akin sa parehong araw. Ngumiti siya sabay sabing, baka ako na yun. Parang tumigil yung ulan saglit.
Parang biglang lumakas yung tibok ng puso ko kaysa sa lagaslas ng tubig sa bubong. Hanggang sa biglang pumatak ulit ang ulan. At doon sa gitna ng lamig, pinahiram niya sa akin yung kamay niya. Kamay niyang napakainit. Sa bawat buhos ng ulan, may pagkakataong magtatagpo ang dalawang lamig na sabay nagpainit. Hindi kailangang may araw para maramdaman yung liwanag. Minsan sapat na yung ngiti ng taong pinili mong payungan. May mga umagang tila kape, mainit, mabango at puno ng alaala. Sa bawat lagok may halong saya at pangarap. At kung minsan sa isang simpleng paghigop, may puso kang unti-unting napapasarap. Simula nung umulan nung nakaraan, naging parang ritual na namin ni Toto ang magkape tuwing umaga. Kung dati tahimik lang ang terrace ko, ngayon puno na ng halakhak at yung ingay ng torotot na hindi mo maririnig pero mararamdaman mo sa dibdib. Billy, sigaw ni Toto habang papalapit. May dalang termos. Special blend to ah. Ako mismo yung nagtimpla. Sabay abot niya ng tasa na kulay asul na may nakasulat na para sa matamis kong kapitbahay. Ngumiti ako. Sabi ko, wow may dedikasyon pa. Sagot naman niya, oo naman kasi ikaw lang naman yung kape kung hindi ko kayang palamigin. Ayun, napatawa ako na may kasamang kaba. Hindi ko alam kung biro ba o may kahulugan pero ramdam kong may kakaiba sa tono niya. Habang nagkakape kami, tinutokso ko siya. Alam mo Toto, araw-araw ka na rito ah. Hindi ka ba pinaghihinalaan ng nanay mo? Sabi ko sa kanya, may nililigawan ako. Sagot niya habang humihigop. Ah, ganun. Sino? Tanong ko kunwari chill lang. Ngumiti siya, diretso sa mata ko. Tapos sabi niya, ikaw? Sabay lago ko ng kape. Muntik na akong ubuhin. Loko ka talaga, Toto. Sabi ko sabay tawa. Loko nga ako pero seryoso rin ako. Natahimik kaming dalawa tapos sabay kaming tumawa ulit pero iba na yung tawa. May kasamang kilig at hiya. Tapos habang nakasandal siya sa upuan sabi niya, Billy, pag dumating na yung araw na mapagod ka sa kape, tandaan mo, pwede rin gatas minsan. Sabay kindat. At ang sagot ko naman, wag na, baka masobrahan ako sa tamis. Pero sabi niya, di sakto, sweet tayo. At doon sabay kaming natawa ng malakas hanggang sa napatingin kami sa langit. Parang sabay naming gustong sabihin, sana araw-araw ganito. Sa bawat tasa ng kape may halong alaala ng dalawang pusong sabay umiinit. Minsan hindi mo kailangan maghanap ng matinding sigaw ng torotot dahil sapat na yung katahimikan ng dalawang taong sabay humihigop ng pagmamahalan. May mga gabi sa baryo na mas maliwanag pa sa buwan. Sa gitna ng musika, ilaw at tawanan, may mga pusong sumasabay sa tugtog ng kasiyahan. Sa plaza ng buhay, may isang torotot na hindi lang basta tunog, kundi pintig ng pusong marunong magmahal ng totoo. Pista sa barangay namin noon. May perya, kainan at sayawan sa plaza. Buong baryo abala, lahat nakangiti, lahat nag-aabang ng fireworks mamayang gabi. At syempre, sino ba yung kasama ko? Si Toto. Suot yung paborito niyang puting polo na may tatak na good vibes lang. Billy, tara. Laro tayo sa perya. Sabi niya habang hinahatak ako. Baka mapahiya ako, lampa ako. Walang lampa-lampa sa kasama ko. Sagot niya sabay kindat.
Pagdating sa booth, binigyan niya ako ng baril. Ayan, targetin mo yun, no? Targetin mo yung puso. Para maramdaman mo rin kung paano tamaan. Wika niya. Napangiti ako. Ikaw, ilang puso na ba yung tinamaan mo? Sabi ko. At ang sagot niya, isa pa lang at nakatayo sa tabi ko ngayon. Grabe. Parang yung mga ilaw sa perya, biglang naging dim. Yung music sa background parang tumahimik. At ang narinig ko lang ay yung tibok ng puso ko na parang torotot nasabay sa himig ng gabi. Pagkatapos namin maglaro, kumain kami ng fishball at cotton candy. Nasa gilid lang kami ng plaza habang tumutugtog ang bandang "Bakit ngayon ka lang?" Tapos sabi niya, "Billy, ang saya mo ngayong gabi, sana ganito lagi." At ito ngumiti ako sabay ng sagot, "Basta ikaw yung kasama, siguradong ganito lagi." Nang tumunog na yung fireworks, sabay kaming napatingala. Tapos bigla niyang hinawakan yung kamay ko. Hindi ko inalis. Hindi rin siya binitiwan, tahimik lang pero yung ngiti namin, sapat para malaman ng isa't isa. May kakaibang sinimulan yung gabing yun. Pag-uwi, sabay namin binagtas yung madilim na daan. Sabi niya, "Billy, salamat pero huwag mo sasabihin sa nanay mo na nahawakan ko yung kamay mo." Wika niya. Sagot ko naman, "Bakit?" At itong ngumiti siya. Sabi niya, "Baka kasi isipin niya, torotot lang ako sa buhay mo. Gusto ko, ako na yung musika." Hindi ko alam kung anong iisipin ko pero isang bagay lang ang sigurado. Ang saya ng gabi. Masaya akong kasama siya. Sa gitna ng liwanag ng pista, may pusong mas nagniningning nang higit kaysa sa mga ilaw ng plaza. Hindi lahat ng torotot ay parang ingay. May ilan pampasigla ng damdamin at sa gabing yun, natutunan kong minsan ang ingay ng pag-ibig ay maririnig sa katahimikan ng dalawang pusong pinagtagpo. Araw ng mga puso. Habang lahat may bitbit na bulaklak, chocolate at kung ano-ano. Mga okay naman. May hawak lang na cellphone ako tapos hinihintay yung text ni Toto. 2:00 ng hapon, nag-vibrate yung phone ko. "Billy, labas ka, may sorpresa ako," sabi niya. Pagbukas ko ng pinto, ayun siya. Naka-red na polo, may hawak na maliit na bouquet ng bulaklak na halatang hindi galing sa mamahaling shop. Pero may nakatusok sa gitna. Gagi, isang torotot. "Toto, ano to?" Tanong ko habang natatawa. Sabi niya, "Wala lang, gusto ko lang sabihin na ito na siguro yung torotot na hindi para sa bagong taon, kundi para sa bagong tayo." Natigilan ako. Ngumiti siya sabay sabi, "Billy, matagal ko nang gustong sabihin to. Mahal kita." At ayun, simple lang, walang fireworks, walang banda. Pero para sa akin parang sumabog lahat ng paputok sa puso ko. Sabi ko, "Alam mo, Toto, kung torotot ka, ikaw yung klase na kahit paulit-ulit kong patunugin, hindi ako magsasawa." Natawa na lang kami pareho na halata kaming kabado, ganun. Tapos dahan-dahan siyang lumapit. "Billy, pwede ba kitang yakapin?" Tanong niya sa akin. Bakit pa kailangan mong magpaalam?" Sagot ko sabay ngiti. At doon unang beses niya akong niyakap.
Mainit, mahigpit at parang lahat ng pagod, lahat ng lungkot natunaw sa isang yakap lang. Walang halik, walang labis na salita, pero sapat na yun. Kasi ang sandaling yun alam kong totoo siya. At ako, hindi na kailangan magpanggap na masaya. Kasi masaya na talaga ako. Isang linggo matapos ang araw ng mga puso, nagyaya si Toto na pumunta sa kanila. Billy, gusto ko makilala ni Mama. Sabi niya sa text. Napakagatlabi ako. Ako, gustong makilala ng magulang niya. Parang biglang bumilis yung tibok ng puso ko, pero sige, laban. Pagdating ko sa bahay nila, sinalubong ako ni Aling Baby, mama ni Toto. Ikaw pala si Billy. Ikaw yung laging binabanggit ng anak ko. Medyo nahiya ako pero ngumiti na lang ako. Opo, ako nga po. Pasensya na po kung lagi ko pong inaabala si Toto. Wika ako. Sagot naman ni Aling Baby. Ay naku, kung ganyan pala ang abala, di sana araw-araw na lang. Natawa si Toto. Mama, uy. Tapos sabay kaming napatawa ni Aling Baby. At ang gaan agad ng loob ko. Habang kumakain kami ng tanghalian, parang interview sa Family Feud. Billy, marunong ka bang magluto? Opo, marunong po ako mag-adobo, menudo, sinigang. Sabay singit ni Toto. At marunong din siya magpainit ng kape kapag malamig ako. Sabay tawa niya pero ako namumula. Uy, baka iba yung iniisip ng mama mo, sabi ko. Sabay sagot ni Aling Baby. Abay, ayos lang yun, basta hindi malamig ang ugnayan nyo. Ayun, tawa kami ng tawa sa mesa. Sobrang natural lang, parang matagal na akong bahagi ng pamilya nila. Pagkatapos kumain, tumulong ako sa pagliligpit ng plato. Sabi ng mama niya, Billy, salamat ha. Alam kong masaya si Toto simula nung dumating ka. At eto, napangiti ako. Ngumiti rin si Toto mula sa kusina. Yung ngiti na parang nagsasabing, proud ako sa'yo. Pag-uwi ko, hinatid ako ni Toto hanggang sa kanto. Tahimik lang kami pero nung nasa tapat na kami ng bahay, bigla niyang hinawakan yung kamay ko. Billy, salamat ha. Ngayon ko lang ulit naramdaman na gusto kong ipakilala yung taong mahal ko sa pamilya ko. Ngumiti ako sabay sabi. Di ibig sabihin, hindi na ako torotot? Tunay na musika na pala ako sa buhay nyo? At ito sabay kaming natawa. Yung tawang puno ng saya at kilig na parang team song ng buhay. Sabado ng hapon, nanggaya si Toto sa ilog sa may dulo ng baryo. Billy, doon tayo mamaya. Gusto kong pakita sa'yo yung lugar kung saan ako madalas mag-isip. Sabi niya. At ito, dala namin ng simpleng baon, tinapay, sardinas, 2 bote ng soft drinks. Simple lang pero parang picnic ng 2 pusong payapa. Pagdating namin sa tabing ilog, tahimik. May huni ng ibon, lagaslas ng tubig, at malamig na simoy ng hangin na parang yakap ng langit. Umupo kami sa malaking bato habang pinagmamasdan ng agos. Billy, alam mo bang dati pangarap kong magkaroon ng maliit na bahay dito? Yung may taniman ng gulay, may duyan, at tuwing umaga kapilang at katahimikan. Wika niya. At ito, tahimik ako. Tapos sabi ko, sinong kasama mo dun? At ito, tumingin siya sa akin. Siyempre, ikaw, sino pa ba? Hindi ako nakapagsalita agad. Parang lumambot ang tuhod ko sa lambing ng tinig niya. Tumingin ako sa ilog sabay sabing,
Ang ilog parang puso, no? Kahit ilang ulit huminto, babalik at babalik pa rin yung agos. Wika ko. Bakit? Tanong niya. At ang sagot ko naman, kasi kahit saan man siya dalahin, babalik pa rin siya sa pinagmulan. Ngumiti siya, sabay sabi ng, ako, kung agos ako, sana ikaw yung pupuntahan ko araw-araw. Natawa ako. Ang corny mo, Toto. Sabi naman niya, kasi totoo. At sa gitna ng katahimikan, marahan niyang pinatong ang ulo niya sa balikat ko. Walang salita, tanging hangin at tubig lang ang maririnig. Pero sa loob-loob ko parang may tugtog na malambing na musika, yung tipong hindi mo kailangang pakinggan, mararamdaman mo lang. Nang magdidilim na, sabi niya, Billy, kahit saan man ako mapunta, gusto kong tandaan mong ikaw yung pahingahan ko. Wika niya sabay hawak sa kamay ko. At ang sagot ko naman, at ikaw naman yung ingay na gusto kong marinig habang buhay. Nagkatitigan kami, walang halik, walang sobra, pero puno ng ibig sabihin. Ang turotot ng puso ko sa wakas, natutong sumabay sa ritmo ng pag-ibig. Hindi ko alam kung ako lang ba o talagang iba na yung hangin tuwing malapit na ang Pasko. Parang mas mabango, mas magaan, mas masarap huminga. O baka naman dahil nasa tabi ko si Toto. Habang nag-aayos kami ng mga parol sa tapat ng bahay, Billy, mataas pa yung kanan. Baba mo ng konti. Sigaw ni Toto habang hawak yung kawad. Mas mababa pa? Tanong ko. Habang nakaakyat ako sa hagdan. Oo, konti pa. Yan, okay na. Wika niya sabay ngiti. Yung ngiti niyan tipong kahit simpleng bumbilya lang yung iniilawan, parang liwanag ng langit sa mata ko. Habang nag-aayos kami, napansin ko medyo nagbago si Toto nitong mga nakaraang linggo. Mas madalas siyang tahimik, parang may iniisip. Hindi ko alam kung ako ba yung dahilan o may problema lang siya. Toto, ayos ka lang? Tanong ko habang pinupunasan yung pawis ko. Ha? Oo naman, Billy. Masaya nga ako eh. Sabay abot niya ng tubig. Tapos sabi pa niya, alam mo, ikaw talaga yung gusto kong kasama kapag ganitong okasyon. Bakit naman? Nakangiti kong tanong. Kasi ikaw yung parol. Ilaw sa madilim kong December. Wika niya. Napangiti ako pero ramdam ko yung kaba sa loob ko kasi may gusto akong sabihin. Toto. Bakit? Wika niya. Gusto ko sanang huwag na tayo maghiwalay kahit tapos na yung New Year. Natigilan siya pero ngumiti. Sabi niya, Willie, hindi ko rin naman bahala umalis eh. Kung nasan ka, andun din ako. Kinagabihan nagyaya siyang maglakad sa kanto. Ang lamig ng simoy ng hangin. May mga batang nagpapaputok at may mga ilaw sa bawat poste. Tahimik lang kami habang naglalakad hanggang sa bigla siyang may sinabi. Alam mo ba, Billy, yung trotot last year, tinago ko yun. Ha? Bakit? Wika ko. Kasi kung hindi dahil sa trotot na yun, hindi kita makikilala eh. Wika niya, sabay tawa. Loko ka talaga, sabi ko habang humahalakak. Pero sa loob-loob ko, napaka-sweet pala ng kabaliwan niya eh.
Pag-uwi namin, naupo kami sa tapat ng bahay. Sabay hilig ng ulo niya sa balikat ko. Tahimik lang kami, walang fireworks, walang musika. Pero sa sandaling yun, sapat na yung tibok ng puso naming sabay-sabay na parang paputok sa langit. Tahimik, pero nararamdaman. Sa bawat tunog ng torotot ay may kasamang tawa, alaala at pangako. Ngunit sa pagitan ng bawat hininga, bago ang ihip, naroon ang lihim na mensahe ng puso. Ang mahal kita na hindi kailangang sambitin dahil ramdam na ramdam. Lumipas ang Pasko at eto na, bisperas ng bagong taon. May mga kapitbahay nang naglilitsyon, may nagkakabit ng banderitas at si Toto ayun, abala sa paghahanda ng mesa namin. Billy, pakiabot nung fruit salad oh. Dapat daw may 12 na fruits tayong bilog para swerte. Sigaw niya mula sa kusina. Kung ikaw naman yung kasama ko buong taon, okay na kahit walang prutas. Sagot ko sabay kindat. Tigil-tigilan mo yung banat mo. Wika niya pero halata sa mukha niyang kinikilig na hindi na maitago. Pagdating ng 12:00 simula nung mag-ingay ang buong barangay. May mga paputok, may nagbabarila ng torotot. May mga batang sumisigaw ng Happy New Year. Si Toto, humawak ng torotot niya at ngumiti. Ayan Billy, yung sayo, akin pa rin ah. Bakit naman? Tanong ko habang nakangiti. Kasi gusto kong ako lang yung maririnig mo sa pag-ihip ng taon-taon. Sabay naming tinutok sa langit ang torotot namin, sabay ihip. Magkaiba ng tunog pero sabay ang ritmo na parang dalawang pusong natagpo ang magkasundo sa isang hininga. Pagkatapos ng ingay, umupo kami sa harap ng bahay. May kape sa mesa at may malamig na simoy ng bagong taon. Tahimik lang kami pero magkahawak ang kamay. Billy, bulong ni Toto. Bakit? Sagot ko naman. Salamat sa lahat. Seryoso to ah. Ikaw yung pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Wika niya. Napatingin ako sa kanya tapos ngumiti. At ang sagot ko, Toto, sa dami ng putok ngayong gabi, ikaw lang yung gusto kong marinig palagi. Sabay tawa, yung tawang puno ng pag-ibig at kasiyahan. At habang unti-unting naglalaho ang mga putok sa langit, kami naman tahimik na nagdasal ng sabay na sana sa susunod na bagong taon, kami pa rin at sa susunod pa at sa susunod pa. Sa uling ihip ng torotot, natutunan kong ang pag-ibig ay hindi kailangan ng malakas para maramdaman. Minsan sapat na yung bulong, yung tawa, yung simpleng yakap sa ilalim ng puting usok ng bagong taon. At kung may hiling man akong paulit-ulit, yun ay ang marinig ang ihip ng torotot ni Toto. Taon-taon habang buhay. Sana'y nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.